So mga katropa, bike check natin yung yung fat bike na lagi kong ginagamit. Ito yung MK Colossus 1. So ito yung version 1 ng Mars Kingdom. So bike check natin. Ito siya mga katropa. Yan kung ano na pinaglalagay ko dyan. Yan. So, umpisa natin sa frame set mga katropa. Mars Kingdom yan. Mars Kingdom na na frame. MK Colossus 1. Ito, Colossus. So, 26er. So, tapos, ang gulong niya ay Roly-Poly CST 26 by 4.80. So, naka-wide rim siya na 100 mm. So, kaya kahit na 4.8 lang siya, mukhang malapad siya. Yun. Tapos, brake set niya ay Tektro na hydraulic. So, yun. Ang kanyang shifter ay L2A7. Yan. L2A7. So, 10 speed siya. So, ito yung drivetrain. Ayan. 10 speed siya. Bali, 11 yung pinakamaliit na ngipin ng sprocket. Tapos, itong pinakamalaki ay 42. So, 11 by 42. Ito, 3 by siya. Kaya tinawag na 3 by kasi tatlo yung chain ring niya. So, tatlo, mula maliit hanggang pinakamalaki. So, yung pinakamaliit niyan ay 22. Yung sumunod, 30. Tapos, yung pinakamalaki ay 40 teeth. So, nilagyan ko rin siya ng rear carrier para sa bag. So, para pag naglo-long ride, lagayan ng mga gamit natin. Naglagay din ako ng improvised fender. Ito. Para pagka umulan, hindi masyadong matilamsik. Grabe kasi, usong-usong bagyo ngayon. Naglagay din ako dito ng frame bag. So, additional din na lagayan. Ayan, yung mga ilaw ko. Mga ilaw pag ginagamit pagka nagra-ride ako ng gabi. So, dito ko siya ilalagay. So, tapos, naglagay din ako ng front fender. Kasi nga, sa sobrang laki ng gulong, malakas siyang magtilamsik. So, yun, natitilamsikan ako eh. Naglagay ako ng front fender. So, naglagay na rin ako, pinalitan ko to ng lock bar. Ito. Dati kasi ang nakalagay dito ay straight bar. So, ito yung dating nakakabit diyan. Itong straight bar na to na oil slick. So, pinalitan ko na yan. Yung loop bar para convenient sa long ride. Kasi mas yan eh. Mas madaling gamitin sa long ride. Naglagay din ako ng front carrier dito. Dito ko nilalagay yung mga grocery na na tinutulong natin kapag meron tayong bigyan ng ayuda. So, the project to. Tapos, actually mga tropa, itong rim set na to, hindi ito ang original ng MK. Ang original ng MK ay ito. Yung kulay gold. So, ito, kinuha ko lang siya dito sa Raven. Dito sa fat bike na Raven. So, pinagpalit ko sila ng wheel set. Kasi, mas mas malaki. Mas malaki yung rim niya, mas malapad. So, wide rims na siya. Mas magandang tingnan kapag malaki yung gulong. So, nung pinagpalit ko siya mga tropa, yung fork ng Mars Kingdom, mas ikli. Yung pagitan niya dito, mas maliit. So, no choice ako kundi kuhanin ko rin yung fork ng
ng Raven. Ayan, kung makikita nyo, Raven din yan. Yun, bali pinagpalit ko sila. Ito yung fork ng ng Mars Kingdom. Pinagpalit ko sila kasi hindi nga sila tugma eh. Mas makipot yung yung haba nung hubs nitong sa Mars Kingdom kumpara dito sa sa wheelset ng Raven sa hubs. So pinagpalit ko na lang sila. Yun. Ang niyan, ang seat post ay Thomson. Yan, Thomson na 400 mm ang haba. So ang stem Tosik. Yan, Tosik. Tapos gumamit ako ng extender mga katropa. Kasi masyadong maikli yung yung steering tube. So maikli yung putol kaya naglagay ako nito kasi sumasakit yung likod ko kapag nagra-ride. So bumili ako sa Lazada nito. Umorder ako para tumaas siya. Ayun, tumaas na siya tapos nilagyan ko ng medyo mahaba-haba na stem para lumayo ng konti yung yung manibela kasi nga 26 lang tong frame. Maliit siya para sa akin kaya ang ginawa ko pinalayo ko yung yung handlebar doon para hindi masakit sa likod pag nagra-ride. So ang saddle niya ay MK din, stock din ng MK ng Mars Kingdom. Yan, tapos ano pa ba? Ang kagandahan dito mga katropa sa loop bar, ayun. Pag nagkakabit ako ng action cam, ayun, dito na siya nakakabit. Tapos yung ilaw, dito ko na rin siya ikinakabit yung yung front light ko. Dito na rin. So, ang kagandahan dito sa loop bar, marami kang option. Pagka kung saan ka hawak, pwedeng dito, pwedeng dito. Yan. Tapos pagka medyo nangangalay ka na, pwede kang yumuko, ganyan mo siya, ganyan ang hawak, kabilaan, yan, ganyan. Nangangalay ka na. Marami kang option, kaya mas komportable gamitin to sa long ride. Yun nga lang, hindi ganun siya kagandang gamitin kapag matarik na ahon. So, kasi yung handling mo, imbis na nakaganyan, nakaganon. Kaya mahirap. Ewan ko, sa akin lang yun, pasariling ko lang, opinion ko lang na na nahihirapan ako. Pero yung iba hindi naman eh. Siguro ako may problema. Mahina lang siguro talaga ako. Ito mga katropa, yung rotor nito, ito 203 mm yung nilagay ko. Medyo malaki kasi nga mabigat masyado yung body ng bike. Mabigat din ako. So kailangan niya ng malaki yung diameter nung nung rotor para yung brake niya mas malakas, tapos mas malaki yung open na na part nung rotor para kung sakaling mahaba yung lusong, mas mabilis siyang lalamig kumpara dun sa maliit lang. So pag mabilis na ikot, so hindi pa lumalamig tong part na na-open na to. So naka-grip na naman tong tong caliper. So may posible na magbaga kasi sobrang yung friction nito dito sa sa pagka-clamp niya dito sa sa rotor pagka matatarik masyado yung ahon. Yun. Yung pedal niyan pinalitan ko na rin ng Shimano na clutch pedal kasi minsan gumagamit din ako ng clutch shoes pagka yung naisipan kong mag-clutch. So, yun lang mga katropa. Ito lang yung setup nung nung fat bike na palagi kong ginagamit. Sunod mga tropa, yung naman ang i-bike check natin, yung kit na MTB para para malaman nyo rin kung ano yung setup ng kit na MTB. So ito ngayon yung fat bike na lagi kong ginagamit sa ride. Ayan. Maraming salamat mga katropa sa panonood.